BIFAR Region 1 pinalakas pong operasyon laban sa ilegal na pangingisda. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Pinaiigting ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 1 ang pagbabantay sa karagatan at mga pamilihan bilang bahagi ng kampanya kontra iligal na pangingisda sa rehiyon. Sa pamamagitan ng Enforcement Regional Monitoring Control and Surveillance Operating Center, nagsasagawa ang ahensya ng Seaborne Patrol Operations kung saan ina-inspeksyon ng mga commercial fishing vessel at motorized boats na may 3 gross tons pataas. Tinitiyak sa operasyon ang pagsunod ng mga mangingisda sa tamang permit, lisensya at paggamit ng legal na kagamitan sa pangingisda. Kasabay nito, aktibo rin ang BIFAR sa land-based operations gaya ng market denial at landing denial activities, katuwang ang Philippine National Police Maritime Group at mga lokal na pamahalaan. Layunin nito na matukoy at mapigilan ang bentahan ng isdang maaring nahuli sa iligal na paraan, kabilang ang dynamite fishing. Sa mga sinagawang operasyon sa mga lalawigan ng La Union at Ilocos Norte, ilang pampublikong pamilihan at landing sites ang isinailalim sa inspeksyon at wala namang naitirang paglabag o presensya ng iligal na huli. Ayon sa BIFAR, patuloy ang mga hakbang na ito upang mapalakas ang pagpapatupad ng batas sa pangisdaan at masugpo ang illegal, unreported, and unregulated o IUU fishing alinsunod sa Republic Act No. 8550 na bilang sumusuporta sa Republic Act No. 10654. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan. Ako po si Idol Jam Victorio. Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM News.